Uy, gituba man lagi saging dari dong. Gituba ang saging dari. Ikaw nagtuba dong? Gituba man dari. Uy, gikaon sa kuan. Mananap. Daghana hinuga dong. Haribi. Kaon sa mananap. Mami yung tuba day oh. Nayo wa tuba git natumba ra siya na kaon sinog na kayo gitu kaon sa mananap. Kuwari dong. Lampas dong. Matumba siya oh. Wala na. Siguro mabuti na lang ang mananap dito, mayroong makakain. So, mayroon pa natitira. Ano dong? Linghod guwang. Ha? Kulang. Sino hindi mo? Ayan. Karaming saging dito. So, ito talaga sa bukid guys. Hindi ka pwedeng mapasmo dito. Kumakain ka ng saging dito. Tulad nito. Napakasarap. Sino pang tao na makubid nito? Napaka-presko sa kinakain namin dito. May makukubid ba dito? Hindi ako maniwala nun. Walang makukubid kung kumakain ka lang na mga preskong tulad nito. Tingnan nyo po guys. Kakainin ko to. Lahat ng tumitingin dyan, kumakain ito, ay natikman kung gaano kasarap itong saging. Mamaya butong naman. Mamaya butong na naman. Wala makukubid dito. Hindi ako maniwala yan. Mau din sa green, evergreen. Tama ita. Muna siya green bro. Yun na siya hinog lagi. Iber yellow. Yayo to ito. Kita siya yung kaon na si laga. Wala na mo tuba guys, ha? Natumba na siya. Tanim ito ng kapatid namin. Binayaan. Dahil pumunta siya sa ibang planeta. Kanyang pinakamahal ng kapatid. Doon sila nag-iisa. Kay kapatid namin. Hindi nila alam na sila ay magkaganon-ganon. Hindi makakain ng ilang tinanim. Tagak. Ganoon mo na? Da. Ata na yun, babaw eh. Ano guys, ang hirap dito guys, kay kung dalhin namin sa ibabaw sa payag namin, napakabigat. Ano pa? 2 kilometro palakarin namin. Tapos ang daan. Pasaka palagi. Dito na lang nga. Total, busog naman kami. Yan na. Ano? Yan namin yun. Hindi namin dala yun. Grabe, ang bigat.
Ay, kung to lalo. Marami pang saging doon sa babaw. Ano, malapit lang sa payag namin. Dito ko ilagay. Yun yung dumaan dito. Dito sila kumain. Yan. Diyan na ilagay namin guys. Ang hirap naman dalhin namin sa ibabaw eh. Yan, ilagay na namin dyan. Kasi kumakain sila kung gusto nila. Kapag kayo kumain, sundan nila. Oh, no, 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 no. Pumunta dito.